Nusyak tuti agasawa pilit to tayadot kwartana uray bakit ako ribet be agpay sutay kung kunada uray bakit no masulit ang luwa nukod ko din ay kumayet kita ay when kuton kumagat kukuling nakaten arita pero mapimbutin mo kikitain ang bas nakanagdakin kay kagat na lumabagan nakagagatin lakas na kalyan kuton bitang talo kay kayat ko lang entay baklang entay babae bungang era katay bakla pasag mo lang magulimig dan entay babae bungang era sigurado pa'y na-skandalosa anang sabna mangit chismosa ay when kumagal nagaten harita pem timbo kitain pas nakanagdakil kay kagat na lumabagan nakagagaten lakas na kalyan kuton bitang talo Alright.